Now flying to Mindoro. So mamimili lang ba ako kung ano sasakyan ko? Akala ko mamimili lang ako kung ano sasakyan ko eh. Okay guys, welcome. Welcome to my parking lot. This is my parking lot. Okay. Do you want to see my toys? Here are my toys. Oh, kala ko ba helicopter? Bakit ito sakay? Nasa yung chopper? Ano doon pa? Okay. Kala ko pinakita lang sa akin, tapos pilalabas din naman ako agad. Okay, see you in a bit. So ito na talaga tayo. This is good for 2. So paano? Saan kayo? Dito na lang sa buntot. Sa ilalim na kabit. Parang pwede ka dito, oh. Ayan, may pinto. Ito ang entrance mo, girl. Oh, dito ka na, Burn. Oh, may mga food. Dyan, at least hindi glass yung alilalim. Ayan. Hindi ako matatapos. Arty. Good afternoon po. Ayan, sakay ka na, Emma. Who's sitting in front? Oo, sino sa front? Burn, ako na lang. Actually, ako na lang. Gusto ko sa harap ako. Sa harap daw siya. Dalawa sa harap. Alika dito tayo. Isa lang? Eh wala, gusto ko makipaglaro tulakan. Dito na lang po kayo sa Ayan, dito ako sa likod mo. Sige. Ready? Ikaw kaya mag-drive, ma? Kaya mo? Ay, sorry. Kuya, excuse, dyan ako. Sige ba, Dito ako. namin no, kuya. Diyan ka na. Siya rin pala yun. Siyang piloto natin lagi. No? Sino? Kasi official pilot. Pwede po makisunod. Ano po yan? Ayan. Kuya, si Mimi nga pag-drive-in mo. Kaya mo. Hindi niya may lagay yung seatbelt ko kasi laki ng balakang ko. Pasensya ka na ate, kapapanganak ko lang kasi. Okay lang. Yan. Grabe ka doon. Ano yung ano? Ayan. Baka ka na. Meron pa po sa doon. Kasi ito po yan. Thank you very much ate. All set? Ano po yun? Maleta po. Sige po. Kuya, can you smile? Oh, that's my pogi pilot. Meron pa po sa
Now flying to Mindoro.